Sir. Uy! Pwede mangutana, sir. Pangurat yap. Siluntang sa Nag-deliver lang yung parcel, sir. parcel. Okay lang ang norma. Norma Bukol. Oh, Isa ni Gerald. ambot, sir. Ano mga kabalo? Huwag mo kailan, no, sir. Pero kasi pakita lagi. Normal lagi. Normal lagi ang Bukol. Oh. So, gina sila Gerald gani. Samang ka nga. So, na Gerald. Oh, ayan. Punta na niyo mo asa ilang balay. Oh, ano nang balay, sir? Dito lang ni mo siya. Nay mangga nga punuan dia. Patuo ka. Di ba niya? Oh. Pag abot ni mo patuo, mga 100 meters, nay tindahan niya. Nakabutang niya Oscar Sari-Sari Store. Wala na rin ka, wala. Yan na ka to, wala ka. Oh. Baklay lang ka niya, bantay lang dayon. Makakita ka ni ka niya o kanang iro, nga isa rin na lunggan. Tuo na rin ka. Tuo na rin, tanan, tulo. Pag ab... Yan, karoon na rin. Gigidang mo no?